Guys, larga ulit. Balik tayo sa wholesalers. Kulang tayo ng kalahating case ng kasalo. Dumadaan tayo sa agriculture, padaan tayo ng station. Kaya Benny, karamihan po sa Pangasinan ang minsang communication. Itong nasa harap natin, padyak. Isa po siyang bisikleta na may sidecar. Highway na po tayo. Dito po, National Road. Pwede naman tayo sa gilid lang. Sabay tayo guys. Ang video po natin dito sa parang body cam. Tama, niregaluhan tayo ng sister ko, family natin. Ayan na pong takbo ng electric bike natin. Papalit siguro tayo ng binibigyan lang po tayo ng mga pinaglumaang battery, kaya minsan may extra tayo. Ayan po, para halos di na makauwi yung electric bike natin. Tiis lang. Mabilis na lang siguro ang lakad dito sa voltaheng natitira sa battery natin. Gis na lang ang takbo. Ang full charge po nito 26 hanggang 30. Swerte na kung tumakbo ito ng 28 siguro. Ito na siguro yung pinaka lobat na paggamit ko dito. Hindi ko napansin. Cut na po natin.